for Christmas. Have make a buko salad. Oh my God. Kain mo si ano? Ang ano na, dunok. Pas, ano daw dito ko yung donut. The fruit salad. Fruit salad. Ikaw, gigiginis. Yummy! So yummy-licious! My God. So yummy. Pero ini na buko dadadagan ini masiraman daw ini. Ano ba? Exactly. Ano, nag-armit ko yung sikol pa. Mapad... Yabi, patayin mo si Lunok. Ano daw po, ano, kundi pag mago na nag-tip-egg mo, yung tip-egg. Salad. Ano daw, dito kami. Ano, nagpamatay ka pa pa no? Yabi, giwag! Yabi, giwag! Oh! Ito naka-stain! Naka-stain! Tagay, din na ko yan, Tim! Naka-stain! Naka-stain! Lugi ako kayo tayo. Nice, Kuya Ben. Ano, lugis titigro dyan kayo nila. Da? Hindi mo naman ako, kung ano kita kayo na. Kuha ka. Sabi. Kumati na! Gaben, balaw sa baba. Samid. Anainit ko lang. Dada, para mga mainit. Dada. Mainit tabi. Dada. Dada, mainit tabi. Dada. Mainit. Mainit tabi. Mainit daw. Ya. Nakarami. Tapos na ka, uy, abo ka na sa ako. Thank you for joining. Hello, si ano? Patay mo na yan, Tito. Okay, go. Pinatbal pa nga niya ako. Manang ganay ko Kuya Bim sa label. Ay, bakit na ako?
could take another time. Thank you. Jeff Huber. Hi, Jeff Huber. Orlando. Thank you so much. Wala, may ako na lang back ko. Wala. Ako na lang wala. White? Ako lang white. Ako na lang mink. White? Ako mink. Mink. Triple kill. Triple kill. Nalanat niyo na siya, Ben. Si ikaw. Bakit kinulungan ang ikaw? Hindi ko nakuha ko yung Ben. Dito pa. Ilit. Isda. Ilit skin. Ilit? Oo, maging paikit. Tapos legends. Ulit ng Dokong gawgi. Thank you po. Sino mga kalagyan? Hi. Hi, hello. Busy the people now are busy. People now are busy. Uy, dapat mag-tolerance lang. So busy. Tumayatan pa pala ako sa date. Naman niya ako nag-uyag ah. Sabi sa inyo nagagawin. Puro namin sa teres lang. Thank you so much. The first time, ha? Bukan, nakapag. Ganda ako dito. Oh, manang teres na. Nakakadero dito. Diba? Ay, ginong ko. Tignan natin yun, makakabawi kaya dyan. Ang kulit ka kami na teres na. Wala, let's go. Bunit ka pa. Wala, man lang. Algeria. Hi from Algeria. So, Kuya Baby Milipe? Badensa. Hi. Well, why I married you? Oh my God. Tell me. Oo nga. Willing ka na. 2, 6, 7. So they were single in heart. Kuya pa, Kuya Baby. So Ako na? Ginagawa na kasi dati ko. Anong kabulaman? Anong kabulaman? Sa to, epic. Sa to, epic.
Ay, tita, nakabangan ka sa albert. Inuna ko muna kung malimot ako. Good body. Ngayon, pinaralin turo ng kasi. Ay. Nakaubo naman. Hindi, Green. Tara mo na. Hindi rinit yung kanina ng madaling araw. Pwede pa ha? Dad, pinaniyak na niya ako. Hi Martin, thank you Martin. Thank you so much. Welcome back. I see your your Jerry. Welcome back, Jerry. What are you doing? How are you? Kamara? Niyak niya. Panag-isra ako, kulong doon sa'yo. Eh, okay. How are you, Jerry? Jerry. Akala ko na nakakabuhat-buhat na nga. Hello, 2026. Happy New Year. I'm okay. How are you? I'm fine. Paano kayo? Pap, alas na naman. Magkano kita? Free na, Kuya Ben. Kulang na dalaw, babalikan ako sa At may gunting kamay? Gunting? Kamay. Ano yung tita ho? Ayan, sa pansa. Sure, I'm okay. Hey, Cheryl, again, I'm back. Thank you for joining back again. Thank you. Hope you sound Zipa. Thank you so much. Martin, thank you, Martin. You're still young, Martin. Ano ko? Patrick Skin! Patrick Skin ang globe! Kuya Bim, nasa skin ang globe! Patrick! Unbelievable. Ay, sorry. Ano to? Ang dots ba? Can you pin my comments? It's your paper. It's your paper, yeah? What? Yeah, I pin your comment. Golden, welcome back, Golden. How are you, Golden? Oh my God. Busy for today's ganap. It's busy. My God, the people are busy. Hi po, pabati po, French friends ko, si friends ni... Okay. Wow, friends ha. Friends talaga ha. Talaga lang ha. Friends talaga ha. French friends. Kasi di ko pinaka-core is Spongebob. Parang napapanghan mo yun. Ikaro yan. Yes, so yan talaga.
what are you doing? I'm making graham, mango graham. You know mango graham? The mango. It's the mango. Oh, ay, wala. Nakakigil. I like soda. So, yum. Uy, napakarin ka. Nanahin niyo ito na tayo. Tita sila, tatay, lasang talaga. Ay, may ano, sinigang. Ay, Thank you. Do you miss nilaga. Baldwin? You always here. Why I miss you? Why should I miss you? Maybe you are. Maybe you are. Yan si Kuya. Ito. Ako lang pag ano. Doon pa, doon. Opo, karne. Baka yan to si ano. Ha? Blue line. Mga galing SpongeBob. Sundan. Uy! Okay, Nikan. Wala ka na yung sinitan. Patay. Ha? May totoo yan? Ano yung bukas? Eh, di na, yung mukbang bibig. Ay, ha? Hindi. Ay, kung ay nakot yung kay Kuya Nyati. Ha? Ito. Ako may karne. Hindi yung nalukban. Kinatag ko yan. Ay, tanggal na. Green ka na gulaman? Pwede man. May green pa dito. May green Aba, ako yung kuhaan ako. Diri, ito inatag mo na pag nanganay. Dito kasi ate siya, pag ako nalimutan naman. Green, ine? Okay. Sorry. Balikat na. Ano mo ba? Paro na kay ano man lang ninyo. Dapat ilaw, ay dapat to ano pa, mapinit mo na. Oh, mapinit mo na yung butang isarabi sa tubig. Tapos ano, kaya kung mainit, balik magdarilog yung, pero nagutang ako, mainit. Mainit. Battery ko na sa ulo ko. Bayang ko lang tayo. Nana, busy na po ang person. Yes. Bakit? Wow, may pag-graham na naman. Hello po, madlang people! Kamusta po kayo? Chut! Uy, yan na naman. Busy. Mga rigo na! Puro kami po. Ay, ano ka di ba? Ano nalagyan? Wala yung puro karigo. Ay, baba? Ay, baba? Ha? Uy, kaya kayo ako nasa mid. No. Dandandaran. Thank you. Hindi mo tayo mabukas. Dito ka na lang doon. Nasa top ng Nagtambay lang sinubok pa. Balik mo lang sunditan. Ano kayo manginit? Hindi mo kayo manginit. Magatas mapinit. Pasabog. Tagtaod pag ano na. Medyo kalmado na siya.
Calm down. Ikaw kay Kiel Kason. Makulat ko ang loob. Kana, maano kita. Masuman naman si Ligaya Marmol. O yan, ano niya, coca niya. Coca siya sa sunan. Ikaw pa yung lalo. Thank you. Sana may mag-send sang gift. Wish we make and send someone. Wish someone send a gift. Sige lang matabi dyan. Ay, dito na lang karaan. Hello. Papasin, papakpakalaan. Gabriel? Oh, hey, how are you? I'm fine. Your father? No, my father is sick. Oh! You can't tell the joke. My father is sick. You Dila, know. tayo agad ako. Maskihan sa baw lang muna. Sana rin. Ay, nakakaroon mo naman kita tayo mo. Nakakaroon ko lang yun. Lang kuya. Nakakaroon ko lang sila. I'm fine, Rick. How are you, Rick? I'm here. Oh, may nag-chat sa ako. Content. Yabo. Search ka. Happy birthday, Mimix niyo. enemy. The first time ko naman maghila. Mimix Ano dapat. daw ang kulit ko? Yan. Hindi ko ba sinigyan? Hindi mo mix. Ha? Madurot yun. Na rin. Hindi mo mamix. Na rin. Hindi ka man mamix. Dire, adiyo ka mo para i-mix mo lang yun na yun. Ay, adiyo, di man. Di Kasi man. ako mga palamangan. Ha? Ay, ano, di sibaw yun yung butang. Na rin. Dire, toppings yun. Ah, Dapat i-mix ko muna na. Oo, i-mix mo na muna ang gatas. Tapos, Naano nga niya ako. Na parang na kay kulang ko sa gatas. Ada. may toppings muna. Di mo kabalta. Ayun. down na lang kami. Magkano na yung gatas? Ito si Ate Shea. Bayin. Hindi, di saan mamimix na lang ano. Kaya nga ni. I-mix mo na lang muna. Kaya, i-mix ko na lang. Oo. So, tayo na. Kaya di ho, ate ho. Hindi mo na na-i-mix ho. Hindi ho. Ang gatas mo. Ako pa, dahil hindi. Aren. Paganda na kung na dahil. Ako na ako. Ang kulay blue ko na lang ba? Kaya, maluin na kami. Okay lang yan, sabaw lang. Yeah? How are you? I'm fine. Ano yun? Graham ball. Ano ka niya? Ala, 11 likes na lang. 9 viewers. Ako nag-vlog. Ibig na ako namin, 700.
Una. Paraan ko, ano ka naman ang di na ka. Wherever you go, wherever you go. Options are clear to take. Korean bola lang ang mga ano. Kasi kalagkad na yun. Ay, sabi. Butang mo na. Ako na lang ang butang. Salamat. Kini, kadua? Sige. Ah. Thank you. America. Mango gravy. Bebe, manakalaban natin ng globe. Bebe, medical glory pala siya. Oh my God. Ano, guys? Ram. Kaya ko kayo.
Kada si Papaw. Kada si Papaw. Grabe yun, ay grabe yun, anda nga. Ay, Papaw! Papaw. Wait lang, oh. Yun yun, Ate Salen. Sabi. Kaya wala talaga. Hindi mo ako sa lirap sa mga. Ay, Ako ay tutito sa'yo. Suman lang. Mamay, kapagod ka lang sabi ka na. Ay, nabalik pa. Sabi, sabong tumal lang ha. sabihin ka. Come na. Kapag nila kang papaw. Makapwa. Yan ang break, ano na kang pala. Manan lang yun. Aray. Puro ko shortin yan. Okay. Nagbakal ako sa bunsa. Kuan. Ambisyon mo. Kuan na May burot, may aran pa ate. So, ayan doon ako lang yelo. Yellow. Ay, Ayan eh. magmalang ng balok mo. Sabi kayo ng bagaya. Papaw. Papaw. Ala ka na, layas na. Papaw ko na. Kasi ko ano, tinita nga. Sana. Happy New Year. Sana ako. Hi. Tom 12. Thank you for the thumbs up. Bye, Blake. Happy New Year. Oh, kuya ka. Ayun na. Ayun, dumadami ang laro. Dami dumadami. Wala, nakuha. Eh, diri, iba sa atin. Wala na yung speaking mo malaro na. Pero lang yung biscuit. Oo, napuntan yung yung bigyan. Dere, ano yun to? Ano yun tinakambiyahin yung yan ko na yung Mira. durog. Kaya puro blended. Hello there, Cheryl. Hi, Benhor. Thank you for joining. Double tap your screen and subscribe. Thank you. Hi, Lods. Pakain naman. So it likes, yeah, this is it. I'll be there soon. Yeah, really? Look. The greyhounds. Yep. Mango greyhounds. Ang gagano ka, nagpunto. Ano ka? Nagpumpo ka. Kailangan kay mama, ala ka. May mango dito. Ang greyhound. Biscuit. Biscuit ng dadakas.
Gusto pa ko ba kay ito doon. Inis piliyo. Ayun. Ito pa. Ayan. Uy, di mo naman talaga yun eh. Okay, Rob. This is the dream that I was in. Baliktad! Oh! Baliktad yung sinilas mo, baliktad. Baliktad. Baliktad ang sleeper mo. Listen mo yan. Baliktad. Thank you for the lights. Ano yung kaya na ginayat na. Dapat to, ay mo naman daw. Happy New Year! Banhar. Mamuhay na rin. Mamuhay na rin. Oo. Pero ha. Bukas mo daw. Dito ko pagawa yan. Malalaki sa pagawa. Amin. Basta saya. Ayan, kasi. Ano? Ano ito? Nagkakaroon ng baso. Ano yan? Yung magpaglaraan yung kasi na. Hindi ko lang gagawa pa yan. Ikaw na ang tangsan? Tama natin. Makapag kumakas. Ha? Maubos ito na linuwag ko kahapon. Yung ibulugan mo din. Maraming tipidan mo yun. Mas kadingan ako na. Hingin mo ang bumas ko. Magaling. Habang natin sa Oh, may kanya nana na ako. tutukuha ng ninong. Ito na luwa. Bye-bye. Ako na kurangan na. Sakay. Kami ang kurangan na kapatid. Kapabalik na dumila. Mahilig ka naman siya. Yung dadaw. Ano yung pakasahan? By map, pakasahan sa Sino? Situan, ang temita. Temita. Kahit na ano gawin. Sige nga, kasarang tali, ang bata. Pagkasal ko na siya sa tali, kaya ayaw ako na siya sa tali. Trabaho na awa ko. Trabaho awa. Ha? Trabaho. Kaya nga naman, iiwan na yun. Hi, Johnny. Trabaho. Kawato na nga ako. Wala ka naman din ate sa langon sa rice cooker ha. Wala naman Para naman si ha. Carmen Das din na ang yung naluto man ako Edgar. sige lang. Edgar. Kaya parang mag-init. Malilin. Ama, ano ka? Kasi wala. Bago ko sa Laan. kay sayang mo siya, di ba ka? Wala kasi. Kaya yan ang sili. Ano na pag-aan. Sayang sang gatas. Kaya sayang malat pakat ka na. Sayang para may ano ba. Oo. Aboto ko ang tiwala sa inyo. Ayan, Sino? Edgar. Sino yung tuloy? Bata niya mo do. Bata niyo yung pasawa sa bata niyo malilita. Yung tiwala ang bagal yung kwarto ng dako. Baba ko. Akay din naspag. Naspag-adak niyo. Naspag ako. Mahali. Ya kayo na ba't yun sa akin yung sa wala. Bagong pa kung yung sisitaan mo sa akin yung sa
Kaya ngayon ang kasal, sabi. Nagtiwala ang Diyos, ano, tapat siya sa Ulit. Mahal ang kuan. Imbis na piniwalaan ay nabuti naman. Ipinahalit mo ang pamsiyansa sa iyo. May ang sakitin. magaha. Magaha. Ang tao na. Wala ang buto na. Hindi ka lang tao. May kaba ko, tinapay. Hindi. Kaya buwag naman na lang ininom ng kampalit. Kaya buwag mo na lang ng kampalit. Nang Walang napapagod din. kumay niya mo ha, bidirik ka ko yun. Ha? Bidirik ka. Wala ka lang kung bagay-bagay. Pagpak mo niya kanina ng buhay, mahalo. Tingnan na na. Hindi ko. Mahalo na. Buladin mo na yun, no? Buladin mo na mga muli. Parehas ni Gab. Magkiprotaso. Madam ko ngayon sa iyo. Kausap ang kalatuan. Hihintay ng mesa. Darang kaulan. Natutong lumipad ka. Sulat sulat. Ahon ko sa lupa. Walang lang naman. Super chat. Thank you, Benhar. What is that guy hovering over you? My nephew. He's my nephew. My brother, family. Tulog talaga. Ay, sinabi ko din Tentang, galing nga kay Sanchez Chong. Tapos sabi niya, si Tantoy daw ako mahatod. Tapos sabi, Tantoy, kwarta, tayo mahatod dito direkto sa pato. Tapos sabi ko, mapo tita. Reply ni Tentang, kaso matulog ko si Tantoy. Inaanod ang kwarta. Naanod ang kwarta ni Tantoy sa salog pagalog. Maturong talaga ako. Kaya ako maturong. Nagutok ko na. Ano na kwarta mo? Kanay kwarta. Kanya. Kwarta ni Tantoy. Ay, nadalhin na daan niya na pagkat ko. Saritay.
Wala, kararigos pa yan to. Sinusog na namo pa uli. Kaya sabi natin ng pauli. Yeah, maturog ako. Nagpuro yan pa sa salog. Kaya nangararigos. Dito harap. Thank you so much. Dito, maturog ko na muna. Makayong pa man talaga yun. Kayo yung nga talaga yun. Warak, martang hindi mo ginagawa. Doso, bye. Doso. Dito na naradag. Dito na naradag. Mali mo yung ba'y tinubo. Kay nana ni hatod pa kami. An sa suhol. Susuhod din ayan sa... Kanina, itali. Hindi. Yan, liya ito isa. Oh. Kanay suhol. Ano? Para Liya, ang asawa da ni Liya nagsaba. Kanay meron pa kami. Kaya siguro, mabakal man sila sila na. Asam Aw. What is it, no? Bunga sa ulo. Where yours? It was. Yan na. Sila may kala. Ako ngayong pinili eh. Hindi ka patuloy. Aray mo. Sukot. Ano yung nakanta mo, Gab? Yung ba anong di patuloy? Baka maranatin yung di patuloy. Bintaya ko hindi. Tagalog ko hindi. Mataya na. Sakto, ng timpla ko. Only you and make this world so sad. Thank you po. Only you. Basta ya. Makapumarap. Hindi mo nga inanakawa ko. Tabla lang ako. Talo manok ni Tude. Pwede? Oo. Buti nakabawi ako doon sa kasama niya. Tabla lang ako. Niraman ko lang. Ha? Bato Pwede. kukunain ka. Iyaya ako nito. Tabla lang ako. Kasi niraman ako nito ni 500. Babalik ito sa iyo. Ay, Talo manok ni Tude. ano yung nagatas sa diba? Wala sa ang gatas, wala? Oo, nagdagdagan ko. Ihaluin mo na lang ate sa ano. Tapos si ano, Oo, mamo siya ibuhos. dapat siya ano, Oo, dapat baka. Then sa ibabaw, wala ay sa ibabaw yung tiro. eh di rin saan, butang ko na siya. Ama, Ah, butang ko topping siya. balik sa ibabaw. Butang ko na sa ibabaw. Kada ano, yung butang ko gatas. Ah, Butang ko. Kada yung may gatas na siya. meron ngayon sa ano. May paano na ko. Ano yun?
si Joy. Sino ba si Patricia? Joy. Ito. May bungayeda. Wala talagang dalaga. Ay, naman yada. Look! O, yung baby. Punta lang po yung mangga. Sira, puro gatas dapat. Gatas dapat. Kung dapat yung gatas. May bangga din sa papadili yung hangga. Yung dapat gatas yun. Kaya nga, gatas ba yun? Kami ng gas. Okay, may gatas may gatas yun. Ay, yun. Mag-iyon lang. Ito din na mag-iyon. Sabog na ba? Oo, sabog na lang. Sabog ng silot? Dili? May kayo din. Kayo din. Pangarang pero wala pong ano. Ang kayo ba na picture? Ay, di mo. No, mismo Uy! Uy, may nagre-record! Batman. Batman pala. The sky is so bad, when the tremble like my heart. Golden, wow, that looks yummy. Yeah. Looks so yummy. It's yummy talaga. Yummy talaga, golden. Ano pa kan? Papa nito. Pagkakaya na. Yan na kayo. Aw! Tablet naman. Para mo may name ako. Pagkakaya na kayo na. Amen. Abaseo. Look. So yummy, my God.
The Graham. Ay, bukas na yan. Di ano na. Bukas naman. The Graham. Ang sangay po. Ano ito? Pagkain mo yan? The Graham. Pinaguna-una ka? Ay, Saan ang cook nyo? ay, Ashley. Ate mo, tawagin mo. Aw. Yan na. Ashley. Sibuksan natin. Ate mo, tawagin mo. Kumuha ka natin. Saan na yung baso? Papa. Ay, sus! Bye-bye. Kanan na alpog. Ang tawag mo na ko